Ayun, so good evening guys. Ngayon po ay Friday, November 17, 2023. So maganda naman yung closing natin. Pero karamihan ng mga gulong, gumalaw ngayon na stocks natin, yung mga bigati na stocks natin. So yung mga heavyweights. So nag tayo ng 0.33%. Medyo nag-drop pa siya, no? umabot siya kanina ng 0.5%. Tapos ayan, market naman, pakunti-kunti yung index na rin, 6,211.89. Kaso ang dami pa rin blue chips na bumabagsak as of this time naman. Okay? So medyo late na yung update natin. So bibilisan natin yung uh, review po natin. Ito po yung ating mga trending stocks for today. So nanguna si Ayala Corporation kasi first time nating uh, makita na meron po siyang uh, breakout. Medyo nag-breakout na itong si ano, AC natin. Nag-up siya ng 2.94% tapos meron po siyang uh, net foreign buy. So, yun yung maganda. Meron siya net foreign buy na 76.57 million. So, by the way, yung, yung index pala natin, meron siyang net foreign sell pero malit lang naman, negative 61.66 uh, million. Okay? Tapos si Home, hindi tumitigil yung ano, ano niya, yung pag ng price nitong si Home natin, negative point uh, 0.6 o negative 4% for today's trading natin. Tapos uh, net foreign sale din siya, no? Uh, 35, tama ba? O 3.5 million to nakita natin. So mamaya, silipin natin. Hindi tama yung sulat ko sa kanya. Tapos si SGP, so finally, nag, nag-subside na rin po yung, ano, yung pagbagsak natin sa price action niya. Nag-close siya is 0.49%. Nagtatry siya mag-bounce eh, pero... nairapan siya tapos meron siyang 1.22 million na net foreign selling pa rin. Tapos si dito natin, nag-up siya is 1.22%. Ayan, so hindi na siya nangunguna dito sa trending natin. Meron ang net foreign sell na uh, 199K. Okay, so yun po yung galaw niya. Tapos si Meg, mga bigating talaga yung pinag-uusapan. Uh, nag-up siya ng 1.97%. Parang breakout yata ito siya. Ano, or nasa currently resistance itong si Meg natin. Pero meron siya net foreign sale na 11 million naman. Tapos LPG, meron po siyang upcoming na dividends eh. So 3% yung nakita natin sa kanya, kaya siguro yung trending to. Tapos uh, sa December pa naman, yung pinaka-ex date is uh, December 4. Okay? So gumaganda kahit pa yung dalawa po ng ating markets naman. Ayan. So disclaimer guys, sa mga bago dito sa uh, channel natin. So... For education purposes lang po ito. So, huwag mong gagamitin ito as a reason para mag-buy, sell, or hold ng stocks. Meron pong risk na involved dito sa trading. Due diligence lang po. And then, double check mo lang po yung mga stocks na binibili mo. And then, follow mo ako dito sa ating Palabi Trader na YouTube channel. Subscribe ka lang dito, guys. Tapos, kung uh, gusto mo ng guide sa trading sa Philippine market, join ka lang po dito sa uh, trading committee natin. Kung hindi, uh, maraming salamat sa mga nanonood usually ah uh, dito sa mga trending stocks uh, review natin. So late na naman yung upload natin. ah uh, check nyo po, company reviews, profit or loss. And then since weekend sa na naman, yung ating mga basic indicators, mag-aral na lang po tayo. Tapos uh, risk management, fundamentals. Tapos yung ating uh, PSE market status natin. Then follow mo ako dito sa YouTube channel natin na Crypto Koto para naman sa mga play to earn games. Medyo nag-pullback nag ulit si ano ah, si crypto natin. Ayan. So bala pa naman natin mag-trade. So, yung buhos niya sa uh, kung naka-leverage ka, medyo malaki na rin yun. Tapos follow mo ako dito sa ating Facebook account na Palabi Trader. So check mo na lang po yung mga posts natin. Ganun din sa ating uh, Facebook page. Pili ka na lang po kung pupuntaan mo. Budegibig yung ating articles sa uh, uh, dito sa local market, dito sa US, at saka dito sa crypto. Tapos sa uh, money earners yung mga side hustles po natin. So double check mo na lang. So hindi nagbubukas yung ano, yung ating uh, website, mahina yung net natin. Dito ako natagalan kanina eh, kaya hindi ako nakapag-vlog kaagad. So ongoing uh, yung isang isang uh, database ko medyo may mga ano eh, may mga hackers so medyo na down. So pinapais pa natin kaya naubusan tayo ng oras dito sa blogging natin. So yun yung isang ano negative aspect naman ng ano ng uh, web hosting So kung hindi masyadong protected yung site mo, pwede siyang ma-hack, syempre. So ang problema doon kung marami kang websites na simultaneous uh, na-hack siya. So syempre yung business mo affected din siya. So medyo affected tayo kasi nag, -nag start siya around 7 PM eh. Medyo na may umatake sa websites natin. Ayan. May natatamaan yata tayo sa mga vlogs natin. Ayan. So, and then, tingnan natin yung mga posts natin dito sa Twitter natin. So, 61.66 million net foreign sale pa rin po tayo. So, not so good. Um, although kapo naman, malaki yung uh, net foreign buy. So, okay lang. Tapos, uh, malaki yung turnover value, 4.93 billion. Siguro kasi nag, ano, sila nag-shift dito sa mga big caps na stocks po natin. So, ang panalo dito sa index natin is, yan o, oh, puro holding firms. So, yung mga big caps natin, sina, alam ko, sina SM to, sina JP Cap, tama ba? O GGS natin, mamaya, silipin natin yung mga holding companies natin tapos sa industrial natin. Okay, so down si pinaka-down natin si properties naman 'yan. Hindi na ako masyado nakapag-post eh kasi na busy nga ako doon sa no, sa website po natin. Ayan. So at Andrew Tans Mega World Corporation Responsive claims related to ongoing dispute with building contractor datem. Ayun. So meron yata silang bangayan mukhang sinususpend niya yung ano, services dito kay Mega World natin. Okay? So, hindi naman masyadong apekto sa, eh, sa price action. Ayala Land Back, a rate buys, uh, ayan yeah, no, okay, expand. 276 hectares, industrial property worth 6.8 billion from affiliate. ASN Corporation. Okay? So, may partnership. Eric ay, declares, ayan, may dividends po, po siya. So, 96% higher since IPO. So, ayan, binigay lang siya ng ano, dividendo natin. FGEN, awards contract to Trafigura Private. Ayan, meron siyang partners. UBP Ice, voice-based biometric for online banking. Hindi kayo delikado yan. Mayor, USNC, a grade of pre-feasibility for micro-modular modular, modular reactors. SMC, files MR on tax refund. FFLI cleared on initial tranche bond float. Ayan, so may issue dito kayo, ano Kay Meg natin kanina, or ongoing pala yan. Robinson's Retail Holdings, so nag, nag na siya, no? Nag, nag bounce sa uh, oversold. Uh, Meg, Manila Water, Outrunks Water Utilities in Asia Pacific, CHP, wala na yan. Uh, diyan, di atin monitor. BLL, lands, uh, nine month net income reach 8.2 billion. Ayan, nalaki oh. Up by 70% year over year. Sa 9 months yan. Tapos, uh, share by back tayo, URC at saka si Ali. Mer, partners with US-based Ultrasafe Nuclear Corporation. Ayan, so ito pala. Pero, uh, hindi ko napansin kung umakyat si Mer. Eh. Ayan, so good news para sa kanya. Tapos, ito yung galawan sa US market kagabi, medyo sideways. So, at least okay siya, di ba? So, hindi siya ganong nag-drop. Yung representative natin, nag-up din siya oh. 0.53%. APX, kahapon, ewan ko ngayon kung ano yung galaw niya. Prim cleaning up cup table tapos uh, ano ba 'to DSP leaves rates and chains yung galawan kahapon ayan so medyo maganda diba yung ano eh, trading kapot okay so wala akong masyadong na post na, -na bisita dito sa ano sa website iyon natin ayan so guys ha, yung ating uh, Patreon channel as usual yung mga gustong uh, mag-support po dito sa channel natin or kung gusto sumali sa trading group check mo lang po yung Patreon uh, channel natin para sa Philippine market trading at investing naman. Okay? So, medyo nag-ano din si to trade Asia natin. Nag-archive uh, siguro ng kanyang mga data. So, dito na lang tayo kay ha. Makigamit ng kanyang chart. So, okay na, di ba? Kasi medyo nag-breakout na siya. Na. No? Yung ginugwait nating kahapon na yan. Oh. No? So, sumilip na siya. So, may good sign. Although, net foreign sell, uh, 61 lang yan eh. Kahapon, di ba? 400 million yung net foreign buy na nakita natin tapos ayan nag-stay na siya above ng 50. Ayan, so good sign 'yan para sa coming few days dito sa market natin. So immediate resistance is 6,280. So magsasalubong 'yan no pag packet si index ito namang MA100 umahabol sa kanya. So most likely diyan sa 6,282 o 6,280 magkakaalaman magkakalaman kung magbi-breakout tayo sa papunta sa 6,400. So okay yung RSI uh, packet na po, higher low yung dalaw niya. Ganun din yung price action. Tapos may, may breakout nga po siya. So, thanks doon sa mga ano, big caps na stocks natin. And then, okay na rin yung ano, medyo matibay yung MACD formation ng index natin. Okay? So, tingin tayo dito sa baba. Nandito pala yung mga winners natin. MRC, oh, medyo nag-bounce siya. Oh. Laki ng kadila ni MRC natin. Tapos, uh, NRCP. Ano ba ito? Ah, oh, okay. Walang volume nag-up siya tapos si Balay, ayan nag-recover na si Balay natin, Silipin natin kasi may features siya na Investa. Tapos si PHA nag-up siya 3.26 parang pa breakout yung ano ha. Yung chart natin, Jollibee, maganda yung galaw. And PLC si Jollibee oh, balik natin si Jollibee. Ah. Matindi yung trending si ano, si Jollibee natin. Ah, may upcoming dividends. Pero ang ganda ng galaw niya. Ah. Naka ilang percent na rin siya. Ah. Ayan, congrats sa may merong Jollibee. So, dito naman sa losers natin is Primex. Ayan, nag-drop siya. Walang volume eh. Uh, grabe yung mga walang volume, no? So, nag ganong, -ganong lang siya o oh, fluctuation niya. Si Ani, laki na naman drop. So, sinabayan siya negative earnings kasi ito. Eh. Ayan, o. Oh, 62.89. Tapos si Green, drop din. Ayan, pare-parehas na sila. Magsabay ng, ano, ng galaw. Tapos si Home. Ba't kaya ayaw ni Home? Ah, okay. Ito yung may negative earnings, ha? Ayan, o. Oh, negative 20%. Pero overdue na rin ito siguro sa bounce. Baka magaya itong mga ito sa ano eh. Hopefully ah, magaya sila sa galaw ni MRC. SSP, nag-drop din no. Ayan, so ano ba nangyari sa mga stocks natin? So yung mga small cap naman, during this time, sila po yung ano, nagbabagsakan sa price action natin. Tapos, show natin to So 4.93 billion traded value. Hindi nga lang natin makita dito yung ano, yung foreign selling at saka buying natin. Ayan. So anyway, uh, good good vibes tayo kahit papano. Although bagsak pa rin yung ibang blue chips natin. Okay na yan kasi may, may reversal kahit papano si market po natin. Ayan. So ito yung galaw natin dito sa US market ngayon. So 9pm na ako nagre-review. Uh, S&P 0.22. Dow Jones 0.24. Tapos point. Ang dami 0. 0.0094 itong si Nasdaq natin. Okay. So either up sila o sideways yung galaw. European markets, okay siya. Pero dito sa Asia, medyo madugo kanina. Ayan, mapula yung mga galawan. Si Yong Hang Seng, drop ng... Binabawi din niya yung up niya last time, 2%. Yung kanyang drop. Okay? So, dito sa crypto, kahapon nag-ano nag siya, di ba? 37 plus. 37K, ayan, bumagsak ulit. Bitcoin, 36K. Hindi pa, kumukuha pa siguro momento. Pero okay yung, ano, yung candle niya. So, 36.5, bumagsak siya kahapon. ah uh, 1.9, nag-drop na rin si Ethereum. And then, 244 si BNB natin. So the rest, nasa correction pa rin yung ibang cryptos natin. Okay? So yun po yung galaw natin. So mabilis ang review tayo kasi uh, medyo late tayo ng upload. Unahin natin si AC. So finally, nag-breakout siya. Laki pala ng ano, kandila niya. So maganda yung nakita natin sa kanya. No? Meron siyang ayan, no? 76.57 million uh, net foreign buy tayo sa kanya. Laki ng volume na ito, no? 270 point. 65 million. So 2.94% up si Ayala natin. So pero ilang araw na rin siyang ano eh, breakout, di ba? So ngayon lang siya pumursigido talaga na ano, bumalik dito sa bandang taas. So nasa recovery na siya at uh, reversal na. Hopefully sumunod yung ibang stocks natin sa resistance. Meron siya dito sa 681. So okay na po, medyo maganda na. Kasi pinapasok na rin ng ano eh, ng foreigners natin. Ayan, so ang ganda ng itsura ng RSI papunta na sa overbought, ganun din yung ating MACD formation. So, sa earnings, itong si Ayala Corporation, wala tayong news eh. So, dito sa earnings niya, uh, meron siyang uh, net income 55.70%. So, okay naman yung ano, yung incomes uh, nitong si ano, AC po natin. Okay? So, next. Um, okay, resistance uh, 681 and then oh, nanibago tayo. Support is dito naman sa ano, mga 630. Ito kasi nag, nag na siya eh. So, yun yung pinaka-support natin ngayon. Okay? Next, si Home. So, masyadong ano, ah malakas yung correction ni Home natin. Laki ng volume. Oh. So, parang hindi pa tapos kasi 35.19 million at eh, foreign sell siya. Drop siya ngayon. So, ilang araw No? Pangatlong araw na siyang drop. So, yung tatlong araw na drop na yan, nag-drop na siya ng 14%. Grabe, no? So, 15, RSI 15. So, overdue na rin to sa, ano, sa bounce. So, siguro ang, ang comparison na lang natin, parang si MRC din siya nag oversold ng matagal tapos bigla naman pumitik no naka 13% kaagad yung ano mga sumalo sa kanya hopefully ganun din ah uh, pero pero kasi yung pinakakatalis na sa kanya is eto nga yung negative earnings natin negative 20.93% yung kanyang income tapos uh, meron din siyang upcoming dividend hopefully makabawi siya during this time bago dumating kasi ang ex-date natin sa kanya is November 29 ano na rin siya o, malalim na Uh, RSI 17 yung galaw. So, anyway, wala pa. Hindi pa natin makita yan. Tapos, medyo lumalayo yung blue dito sa redline natin. So, indication na medyo malakas yung mga sellers natin kay Home. So, support wise, meron pa tayo makukuha ang support. Wala dito sa bag ng kaliwa eh. Ayan. So, siguro ang magagawa natin dito is kagaya ng ginawa natin last time yung inverted uh, trend-based Fibonacci natin paano ba yung ginawa natin last time? Tama ba? Sa baba. Ayan. So ito yung chart natin. Tumugma ba? Ito, tumugma dito. Tapos tumugma siya dito. Ayan. So lalim naman ng ano. Kung kasunod natin, hopefully hindi na siya bumaba ng piso. Yun na lang, ilalagay natin support. Psychological support para dito kay ano kay home natin. Kasi ma medyo malakas yung ano eh, yung buhos niya. So anyway, nag-expect ako baka meron pa siyang uh, mga checking dito sa malapit sa 1 peso, 1.1 or 1 peso. Kasi malapit na rin siguro to eh. Kasi RSI 15 na po yung, ano eh, yung ating uh, movement sa kanya. Okay. Next, uh, SGP. So finally, nagkaroon din siya ng pause. Uh, medyo lumaban na siya kanina. Net foreign sell, 1.22 million. Uh, 0.49% yung galaw. Saglit. Si home. Nanibago <laughs> ako. Si home natin. Saglit ha. Nabasa ko ba? Ayan, so ito yung worry natin sa kanya. Meron siyang 35 million na net foreign sale. So balik tayo kay SGP. So medyo nag-subside ng konti. Hindi natin alam kung oh, bus na. Pero good sign. Negative 1.22 million net foreign sale. And then 0.49%. So temporarily, meron siyang bottom dito. Pag medyo nasundan ng green candle din, alam mo na, potential sa uh, bounce trade si ano, SGP natin. So lalim din, oh, RSI 16 o 15 bago siya nag-recover ay price pero hindi pa siya nakakala nakakalis sa danger sign kasi anytime pwede magkaroon pa ng mga shakeouts okay so 6 pesos na lang lagay natin para meron tayong support baka kasi mag pa siya eh uh, mag-drop tapos biglang bumawi then at least may good sign ng uh, recovery naman po sa kanya okay so uh, hindi mo na tayo maglalagay resistance kasi medyo malakas yung ano eh, yung boost niya hindi pa natin matansya kung nasa so alam lang natin parang nag-support na siya dito sa 6.1 or worst case scenario siguro, mali mo, meron pa siya mga shakeout dito sa 6.01 million. Uh, nag-subside na kasi yung sabi natin, yung pinaka-net foreign sell po natin sa kanya. Okay? Next natin si dito. So, medyo makat na sana no? Ah, lumalaban na siya. Okay, so lumalaban na si, si dito natin. Nakakabori kasi yung price action niya. Eh. So, meron siya double checking dito sa 2.4. So, yan yung ilalagay po natin na temporary support para dito kay ano para kay dito natin. Ayan. So, medyo nagbabago ng konti yung ano yung RSI niya. Hopefully okay na. Pero yung MACD niya hindi pa masyadong clear. Okay? So, hindi pa siya out of the blue, out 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 of the red na galawan. Ito siguro yung trend niya, no. Pwede ka mag-drawing ng trend sa kanya eh. Yan. So, meron siyang temporary support dito sa correction niya. Last time, worst case scenario, double check sa dos pero medyo malayo pa naman. Tingnan natin for the like coming few days. So hopefully makarecover siya and then pumitik siya above ng uh, trend lines na downtrend natin dito. So meron siyang uh, net foreign sell po 199k tapos uh, 1.22% yung ano yung gain niya for today. Ayan, so good Friday para kay uh, dito natin. And then next si Meg. Tingnan natin yung galaw ni Meg. Okay, so breakout din siya no. So kahit meron siyang iniinda na negative news kasi yung contractor niya yata yon medyo tumigil sa gawa. So, tingnan natin kung maka to yan. Pero parang gusto nga niyang pumunta dito sa 2.1. So, nag-close na tayo ng 2 peso. And then, uh, medyo maganda rin yung galaw niya. So, hindi natin makita yung, ano, ah, yung mga blue chips natin dito para makita saan natin kung sino-sino yung mga holdings na ano, makiat for today. So, ito pa rin yung channel natin sa kanya, di ba? Yung usapan natin kapon. So, tinas natin dito sa 2.13 kasi anytime kaya kaya niya naman siguro tong ano 2.09 so panalo yung mga ano merong dividends dito last time kasi hindi nagdrop yung price action naman niya okay so bullish na rin lahat ng indicators RSI plus yung ating uh, MACD formation naman sa kanya okay so very good at least meron ng ano kahit na net foreign sales si, ano, si Meg pero ano maliit lang sa kanya yan yung mga blue chips yung mga 11 million yung mga 20 million yon yung medyo mabigat sa kanila okay next Uh, lastly pala, itong si LPG. So, pinag-uusapan siya, pero nakita ko lang naman is dividends. Ayan, oh, meron siyang special. By ano po yan? By, uh, XA niya? December 4, 2023. So, abangan niya lang po yung mga uh, nag-abang ng na mga dividends. Tapos, earning-wise, okay naman. Di ba, nabasa natin ito last time. Nasa 52.7%. Yan, medyo maganda yung earnings nitong si, ano, si LPG natin. So, pagdating sa price action, talalampas niya lang dito sa parang breakout din siya no? so nag-aantay na lang siya ng uh, upsurge ng move so kailan mabasag tong ano MA100 natin para medyo maganda yung ano yung mga susunod na uh, trend ng galawan nitong si LTG natin okay so mukha yun lang yung pag-uusapan natin so wala na masyadong aggressive na nangyari dito sa stocks natin syempre maliban doon sa kinaani uh, yung nakita natin kina Primex yung mga malakas yung drop dito pero yung mga winners natin uh, yung mga bigati natin eh no si Jollibee, sina BDO, sina AC, URC. Ayan, so malalaki yan. So SM. So yung mga holdings sa uh, companies natin, yung medyo gumalaw na maganda for today. So anyway, uh, balik tayo dito sa PSE market. Bottom line, medyo medyo mo-okay naman na yung ano, yung yung galaw po ng market and then sabi natin hopefully no sundan natin yung gina ginalaw natin last time dito yung uh, mula October hanggang January is meron tayo rally sa kanya. So ito yung isa sa good sign na nakita natin. Plus, syempre itong si US market, medyo umakit-akit na rin po yung kanya. Kalaw. So medyo conducive sa trading yung ating uh, stock market. Okay? So, yun lang po muna yung ating review. So, uh, bago time close, please don't forget to subscribe ulit dito sa ating Kalabi Trader na YouTube channel. Join ka lang sa group kung gusto mo ng guide. Crypto ko to. So, follow mo na lang ako dito. Tapos, yung ating uh, Facebook account. Facebook page, Bodega Budeg P. Money earners. So, lahat lahat ng problema sa website na na harap natin. So, puri uh, mag-improve tayo dito. Tapos, yung ating uh, Twitter account. So, check na lang. Tapos, sa uh, Patreon, yung mga gusto pong sumali sa trading group naman natin. Okay? So yun lang. Maraming salamat. Happy weekends po.